I'm Carah and welcome to my channel. So, ayan, bago tayo mag-start, pa-shoutout muna ako sa mga ka-group chat ko na Love and Respect group. So, hindi ako maka-reply kasi gumagawa ako ng videos today. So, ayan, and pa-shoutout kay Julie Congreo na parati nanonood sa vlog ko. Hello, Julie. Nasa Pinas yata siya ngayon. So, ayan, and si Jasmine, nakilala ko. Relate ka sa video na gagawin ko today. So, ang gagawin kong video today is tomato face mask. Dahil may pimples na tumubo sa face lock ko. So, ang gagawin ko today is gamit ako ng tomato. Yan, hiniwa ko na siya. Tomato and sugar. So, ayan, ready na ako kasi dito ako sa banyo eh. So, ayan. Ang gawin lang natin guys is ayan. Wait lang. So, ayan. Dahil nag-ugas na ako ng mukha ko. So, ayan. Guys. Face. Yan. Ang sugar and tomato is lang. So, ayan guys, i-rub lang siya. Nakaka-glow skin siya. Nakaka-remove siya ng dark spot. And yung pimples ko, important yung pimples ko kasi na ako para matanggal yung pimples ko. And may dark spot pa ako na hindi natanggal ay yung pimples. Yan. And leave it for 20 to 25 minutes or 30 minutes. Pag nag-dry na siya, pwede na siya i-wash. So, ayan. Alam mo lang siya ng ganun. Pero hindi siya masyado madiin. Para malaki yung nahiwa ko na So, ayan guys. I-leave ko lang siya ng grabe, tumulo pa siya hanggang dito ko. Leave ko siya ng 20 minutes na lang. So, okay. So, ayan guys, after 20 minutes, 25 minutes, ayan, nagkit siya. So, ayan. Na madaling matanggal ang pimples. Pag malapit na akong latnan, yan, nakakatubo ako ng pimples. Kalaki-laki pa naman. Yan, hindi na yan matanggal kasi yan.
Ito, acne. Yan. Tanggalin natin. So, ayun guys. So, ayun guys. Tapos na, lagyan ko na lang siya ng smooth niya, oh. Lagyan ko na lang siya ng cream and, yan. So, if you like my video, don't forget to subscribe and click the button below. So, every time I upload video, then you receive notification. So, thank you for watching. Bye-bye.